Ito ang huling pagkakataon para sa mga kandidato na magsalita bago sila maihalal na presidente ng bagong Pilipinas. Mayroon kaming dating unang ginag si Michelle Mobamba. Magandang umaga. Ako ay Michelle Mobamba. Ikinagagalak ko na nandito ako. Senator Bernie Kumusta kayong lahat? at sa wakas si Pangulong Donald Trumpet. Babaguhin ko ang Pilipinas tulad ng ginagawa ko ngayon na ginagawa kong makapangyarihan ang Amerika uli. At ako naman si Angela Davis, ang inyong host at ako ang tagapagpadaloy ng pag-uusap natin ngayong tungkol sa politika. Huwag kayong aalis. Pumunta muna tayo sa unang tanong. Ibahagi ninyo ang mga prioridad na issue para sa bagong Pilipinas kung kayo ay nahalal. Magsimula tayo sa Michelle Mobamba. Titiyakin ko na ang bawat bata ng bagong Pilipinas ay malusog at aktibo. Gusto kong tiyakin na ang mga tanghalian sa paaralan ay hindi naglalaman ng mga hindi masustansyang sangkap. Ano naman ang sa tingin mo, Ginang Sanders? Itigil ang global warming! Dapat libre ang healthcare para sa lahat. Libreng kolehiyo! Walang mga baril. Buksang ang pinto natin upang ang lahat ay maaaring makapunta sa bagong Pilipinas. At sa wakas ang iyong mga saloobin, Ginoong Trumpet? Magtatayo ako ng para sa piligid ng bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo. Magpapatuloy tayo. Ano ang kahulugan ng pagbubuo ng bagong Pilipinas para sa inyo? Sa tingin ko, ito ay isang magandang pagkakataon na pagsamahan ang mga mamayan ng buong Pilipinas at ipakita sa buong mundo kung paano magmahal ng kapwa para sa ikabubuti ng ating bayan sa pamagitan ng pag-ibig at pagtanggap sa lahat ng walang kinikilingan. Gusto kong maging parte sa pagbuo ng isang bagong sosyalistang bansa kung saan ang bawat isa ay pinapahalagahan at lahat ay may pagkakataon na magtagumpay. Hindi lamang mga mayayaman kundi maging ay mga salat sa buhay. Gusto kong magkaroon ng ganap na kontrol at maging makapangyarihan. Gusto kong makinig at sumunod sa akin ang lahat. Ang bagong Pilipinas ay isang mahirap na bansa na maaari kong manipulahin upang maging eksaktong katulad ko. Salamat sa mga kagalang-galang na mga kandidato. Nagiging mainit itong ating balik-taktakan, pero kailangan nating ipagpatuloy. Ang tanong na ito ay para sa bawat isang kandidato. Sa iyong opinion, bakit ka naniwala na ikaw ang pinakakwalipikado na maging presidente ng bagong Pilipinas sa lahat ng mga kandidato?
Bilang isang dating unang ina ng Estados Unidos, mayroon akong 8 taon na pangalawang panggrestyong karanasan sa Capitol Hill. Ako din ay nagmamay-ari ng 2 degrees. Ang isang bachelor's degree mula sa Princeton Universidad at isang law degree mula sa Harvard. Nakipaglaban ako sa bansang ito sa buong buhay ko at patuloy na gagawin ko ito sa bagong posisyon na ito. Nakita mo ba kung gaano kalaki ang isang trabaho na ginagawa ko sa Estados Unidos? Ang bawat tao ay nagmamahal sa akin. Nagpupulo sila para makasalita ako. Ako rin ang pinaka-aktibong presidente sa Twitter kailanman. Sa totoo lang, ako ay karapat-dapat para sa trabaho dito kumpara sa ibang mga politiko. Ako ang pinaka-mahabang nagkapaglingkod sa independenteng politiko sa Kongreso. Ako ay isang kinatawan ng Estados Unidos, Mayor, Estados Unidos Senator. Nagpunta ako sa Universidad ng Chicago at Brooklyn Colegio. Ang aking mga magulang ay hindi mayaman, kaya alam ko kung paano na matrabaho na maiigi. Ako ay nasangkot sa kilusang karapatang sibil. Noong nasa kolehiyo at dedikado ako na magprotekta sa mga karapatan ng mga tao. Naniniwala ako sa katarungan para sa lahat, para sa mga tao. Sa iyong trabaho bilang presidente, mananagot ka sa pamamahala sa isa sa pinakamalaking taunang budget sa bansa. Ano ang iyong mga pangunahing prioridad? Inuuna ko ang paglago ng mga tao. Ang aming budget ay magtataas ng federal na paglaho sa mga programa na inisponsor ng pamahalaan upang suportan ang pangkalahatang kabutihan. Ang Affordable Care Act ay ibabalik ito ang pinakamahusay na pagpipilian para sa kalusugan ng bansa. Dadalhin din natin ang mga programang pangkapakanan para sa mga pamilya at veterano. Para sa hinaharap ng pag-aaral ng ating bansa, tutulong kami sa pagtaas ng pagpopondo para sa mga pampublikong paaralan mula sa mga elementarya hanggang sa mga universidad. Alam mo naman na isa akong bilyonaryo. Ang pader ang prioridad ko. Kailangan na palabasin yung mga Meksikano. Yung pera na natira ay para sa aking mga anak at mga dati kong katrabaho. Kasi naman mahirap na ang buhay at kailangan nila talaga ang pera. Gusto kong ng $15 isang oras na minimum na sahod. Tapusin ang mga masasamang patakaran sa kalakalan. Isang Medicare para sa lahat ng sistema ng pang-alagang pangkalusugan upang sirain ang mga institusyon pam-pinansyal sa Wall Street. Ang katapusan ng fracking sa ating bansa upang gawing libre ang mga pampolitikong kolehiyo at universidad upang pumasa sa isang buwis sa carbon upang epektibo tayo sa paglutas ng pagplanetaryong crisis ng pagbabago ng klima. Ano ang itinuturing mong ng mahihina na pampulitikang ideolohiya? Bilang isang mapagmataas na demokrata, nais kong itagyod ang mga tao sa tulong ng pamahalaan.
maaari naming matagkumbay na mag-apply ng libro ng mga prinsipo sa ekonomiya sa bagong Pilipinas. Mahalaga na sama-samang magtrabaho upang mapangalagaan ang bansang ito. Kailangan nating suportahan ang bawat isa. Bukod, ang Amerika ay langing mahusay. Naniwala ako na isang malaka sa pinuno na politika ay matapang, mahigpit at magpagmataas. Sa makutuwid, ako ay isang mahusay na leader na pampolitika na walang mga bahid. Ang tanong na ito ay higit na nakakatulong sa aking mga kapwa-kandidato na nangangailangan ng tulong. Sa tingin ko, ang aking problema ay laban sa mayayaman dahil sila ay masyadong malakas. Naniniwala ako na kailangan namin ang isang ekonomiya na gumagana para sa lahat ng tao. Hindi lamang ang napakamayaman. Nais kong reformahin ang sistemang pampolitika upang makilala ang pang-alagang pangkalusugan at edukasyon bilang mga karapatan. Hindi mga pribilehiyo. Dapat nating protektahan ang kalikasan ng ina at ang kapaligiran. Naniniwala ako na dapat nating labanan ang hindi pagkakapantay-pantay na kita. Kung kailangan mong ipakibahagi ang isang susog sa saligang batas ng bagong Pilipinas, ano ito? Pinahahalagahan ko ang konstitusyon ng mga nagkakaisang estado. Gayunpaman, susugan ko ang unang susog tungkol sa malayang pananalita. Ang pasasalita ng puot ay hindi dapat maging malayang pagsasalita. Kabilang dito ang anumang pagsasalita tulad ng kapuutang, panlahit at homophobia. Mapalad tayo na nagmumula sa isang magkakaibang bansa at dapat ipamalas itong ng ating wika. Hindi naman sila nagpapakita sa mga botohan. Hindi nila nauunawaan kung ano ang isang pribilehyo na bumoto sa isang demokratikong lipunan. Sila ay nag-aaksawa ng mga boto sa eleksyon. Napakadali iyon. Gusto ang konstitusyon na gawing libre ang mga mag-aaral sa kolehiyo at universidad para sa mga mag-aaral. Dapat ipadala ng lahat ng pamilya ang mga anak sa kolehiyo. Ang ibang mga bansa tulad ng Sweden ay maaaring gawin ito, kaya bakit hindi bagong Pilipinas? Salamat, Bernice. At sa mga kababaihan at Ginoo, tayo ay nagtatapos sa ating coverage para sa huling debate ng mga presidente. Hindi mahalaga kung ano ang pakiramdam mo tungkol sa alinman sa mga kandidato na ito. Tandaan na ipahayag niyo ang inyong mga opinion at bumoto. Ako si Angela Davis at magandang gabi, bayan! Kumusta? Umaasa kami na nagustuhan ninyo ang aming video. Nais naming ipakilala ang aming mga sarili. Lahat kami ay mga estudyante sa klase ng Filipino 1 ni Tita. Nais naming makilala niyo pa kami bilang mga estudyante sa UCLA. Ako si Lizelle Legados. Galing ang pangalan ko sa tatay ko. Legacies ang ibig sabihin ng apelido ko sa Espanyol.
Ipinanganak ako sa Hayward, California noong ika-20 ng Setyembre 1999. Noong Agosto 2004, ako at aking pamilya at lumipat sa bahay ng aking lola. Noong Hunyo 2014, nakuha ko ang sinturon itim sa martial arts ng hapon. Noong Hunyo at Agosto 2017, nakatapos ako sa Hayward High School at nakolehiyo ako sa Universidad ng California, Los Angeles. Noong Oktubre 2017, nakuha ko ang trabaho ko na tutor sa UCLA Bruin Corps. Nakatira ang aking pamilya sa USA o Estados Unidos. Gayunpaman, ang aking tatay ay nag-imigrante noong taon 1995. Nakatira ang aking pamilya sa Bay Area sapagkat ito ay kung saan ang aking mga kapatid ay ipinanganak at itinaas ang buong buhay ko. Nakatira ako kasama ang aking ina, ama at kambal na mga kapatid. Sila ay 300 milya ang tayo mula sa aking hanggang doon sa Bay Area at ako ay labis na gulita. Nagagalak akong umuwi sa Pasko dahil mahal ko ang aking pamilya. Kumusta ka? Ako si Kelsey Holmes. Ang pangalang Holmes ay mula sa Inglaterra. Noong ika-24 ng Setyembre 1998, ipinanganak ako sa San Diego, California. Noong Setyembre 1999, ako at ang pamilya ko at lumipat sa Japan para kay Navy. Pagkalipas ng 2 taon, bumalik ang pamilya ko sa Amerika. Noong 2012 ay nagsimula akong pumunta sa Otay Ranch High School sa San Diego. Noong 2015, naging presidente ako ng mock trial sa aking senior year. Noong 2016, nagtapos ako sa high school at nagsimulang dumalo sa UCLA. Sa 2020 ay magtapos ako mula sa UCLA at naging isang opisyal sa US Navy. Wow! Agosto 2025, sisimulan ko ang aking unang taon ng pang-aaralang batas. Jesus Maria Sip! Ako si Patrick Benton Macasaya. Ipinaganak ako sa Lancaster, California. Lumipat kami sa Baldwin Park, California. Pumasok ako sa Andrews Elementary. Lumipat kami sa West Covina, California. Pumasok ako sa Pioneer High School. Nakatapos ako sa Pioneer. Lumipat ako sa Westwood. Oh! Westwood! Pumasok ako sa UCLA. Nag-aral sa ako England. Galing ako sa dalawang magkakaibang mga kultura. Ang aking nanay ay Amerikano. Ang aking ama ay ipinanganak sa Pilipinas. Oh! Siya ay pinanganak sa Davao. Ang mga magulang ng aking nanay ay ipinanganak sa Mexico. Oh! Mexico! Ginagawa ako ng pangalawang henerasyong Mexican-American. Ang aking mga tiya at mga tiyo ay unang lumipat sa Amerika. Wow! Ang mga magulang ng aking patay ay dumating pagkatapos. Dumating ang aking patay noong 1987. Ang aking nanay ay nagretiro. Oh. Ang aking ama ay isang accountant. Ang aking ama ay matalino at masipag. Ang aking nanay ay mabait at matigas ang ulo. Nanay! Nagluluto siya. Naglalaba ng damit siya. Pinapakain ko ang mga pusa. Ang aking amay ay naglalabas ng basura. Nilinis ko ang bahay. Wala akong mga kapatid. Mahal ko ang aking pamilya. Oh, kawawa naman. Oh. 1, 2, 3. Wow! Ako si Cameron Porter. Ipinanganak ako
sa West Virginia noong ika-7 ng Agosto 1998. Ako ay 20 taong gulang. Noong 4 taon ako, lumipat kami pupunta sa Bay Area. Noong Hunyo 2016, nagtapos ako sa Castro Valley High School. Noong Setyembre 2016, lumipat ako sa Los Angeles. Pumasok ako sa UCLA. Political Science ang major ko. Gusto kong pumunta sa paaralan ng batas. Gusto ko ring manirahan sa New York City. Wow! Salamat!